Guys, tatapusin na natin tong isa. Para habang pinapaliguan ko yung dalawa kanina. Ito magiging ano na. Oo ma'am, yung askal po magdadala dyan ma'am kasi siya po yung gala. Dapat yung askal ma'am ginagamot nyo din po. Sinasabon nyo din ng Betcor. Yung Betcor na sinasabi nyo ma'am, yung isa yun. Pero mas effective ko tong isa. Mabango pa. Di ba ma'am, mabango? Please lang yun. Iyan, ano po, 3 po papatayin yan. Kaya mas maganda po yung Betcor na yan. Pati yung spray ma'am, bili din po kayo nun. Para sprayan nyo din yung aso. Ganun ang ginagawa namin ma'am. May sabon, may spray para tiyak na no. Kasi yung retriever nila doon, namatay din. Halos magkasabay sila ni Alpha. Ala, bakit namatay po? Blood parasite. Pagka mamamatay talaga ang aso ma'am sa ano, pag maraming kuto kasi pag pinasok ng blood parasite yan, lagot na. Hirap nang gamutin. Yung mga askal po na nakakaligid sa kanila. Lagot. Hindi siya nilalagay sa cage. Ay, kaya pala. Yan ang mahirap ma'am pag hindi nakakage ang aso. Papasukin talaga ng ano, peste. Si Alpha, Ay, pumupunta rin sa Alpha doon. opo, sa kabilang bahay, ayun. Sayang si Alpha. Sayang ma'am si Alpha, may aampun sana sa kanya noon eh. Too late naman na, sayang. Yun guys, alagaan nyo po mabuti yung mga aso nyo ha. Kung may aspin kayo na askal na tawag doon kasi pinapagalan nyo sa kalye. Kaya askal, aspin, pag-alaga. Nasa bahay nyo lang. Yun ang tinatawag nilang aspin, asong Pinoy. Pero pag pinagalan nyo yan, automatic yan, asong kalye yan. Kaya tinawag na askal. Yeah? Kung ayaw nyo mapeste yung aso nyo, hindi mamatay dahil sa blood parasite, alagaan nyo po. Bili ko po kayo ng mga gamot. Pwede rin po yung sabon na Betcor, yung spray na Betcor. And then so pag sobrang dami na, i-detect nyo na. Kasi in-detect, buwan din yung ano, epekto nun eh. Pusang mamamatay, matutuyo po yung ano. Matutuyo po yung kuto. Subok ko din ng detect, kaya highly recommend ko din ni ano, Magic Hands. Gamit din ng mga aso ko yung guys pag napepeste kami. Kasi yung mga ilang aso ko guys, hindi ko kayang ikulong lahat eh. Kaya nakawala sila sa loob ng bahay namin. Automatic yan guys pag nakawala sa loob ng bahay. Automatic yan, makukuto yan. Kasi ang kuto gumagapang talaga yan. Kahit saan yan guys. Amoy nila yung dugo ng aso. Kahit nasaan yung aso. Punta nila guys, so yun natin nyo, may kutos dito sa ano niya, sa eyelid niya, may kuto laki. Yan guys, tirahin natin, linisin natin mabuti guys para walang pamahayan ng kuto, no bebe? May malalaking kuto, ay shit, yun naman. So guys, yung laki, parang black beans. So dalawa parang munggo. Yan, kung wala kayong time na paliguan yung aso nyo, may service po kami tinatawag namin Bat and Dry. 300 pesos lang po yun sa small dog, 500 po sa mga malalaking dog. Isa sanitary key, cut na po natin sila doon. Included na po yan guys. Hindi lang basta paligo yun. Yan natin, i-groom natin sila. Konti lang pero sanitary clean na. Sanitary groom lang. Pero mas okay yung full groom na para kasi totally malilinisan na talaga sila. Pogi talaga sila. Pero kung ayaw nyo naman silang wala kayong budget, di wash and dry lang muna. Paligo.
paligo, sanitary clean, kasama na po yung air cleaning, nail cutting, saka ilinisin po namin yung mga private parts, spouse, pads. Yan. Yan lang po. 300 po ang service namin kung wala kayong time paliguan yung mga asa nyo dahil sa sobrang busy nyo. Yun, kontakin nyo lang po kami kahit saan po kayo nyan. Pero pag malayo po, additional pagkad lang po kayo ng panggas namin, pupunta dyan sa inyo. Yan, yan, tapos na yung mukha nyo. Paliguan mo na sila. 5 minutes, no? Oo, yung isa eh. So, Nabanlawan mo na, di pa? ito. Huwag mo na. 5 minutes. Una mong babanlawan yung isa. Para kumapit pa yung gamot. Tandaan nyo guys, pag magsasabon po kayo ng mga medicated soap, ibabad nyo po. Ibabad nyo ng 5 minutes para mag-effect yung gamot. Kasi kung sinabon nyo lang, sabihin nyo pa, ay hindi effective yung sabon. Hindi kasi kayo sumunod sa instruction. Babad nyo po lang 5 minutes yung gamot para mamatay yung mga kuto. Pero kung isasabon nyo lang at hindi nyo binabad ng 5 minutes, saan nyo na, hindi effect. Mamamatay man siguro yung mga iba, pero yung lahat hindi. Yan guys sa mga hindi pa alam. Alright. Patapos na rin to guys, cleaning na lang. Ball sila lahat guys. Bebe. Daming kuto. Daming kuto guys. Punong-puno na yung baso dyan guys. Nakita yung baso. Ito na naman yung malaki. Yun. Pinagmumugaran kasi ng kuto yung aso nyo pag sobrang kapal na at mat doon na yung mga fur nila. Kaya kung wala nang solusyon, pakalbo nyo na po. Para wala nang pamahalan ng kuto. Tanggalin ko muna itong mga mahahaba para minsan ng cleaning. Okay, Peng. Okay, tayo mo dito sa harap o sa likod ako. Yan. Sabi, mat oh. Guys. Wala ma'am, hindi po siya buntis. Opo, manipis po yung tiyan niya. False spray dito. Po. Opo, false pregnancy to. Kulong nyo na lang sila ma'am para hindi na sila makuto. Mahal pa naman bayad pag blood parasite. Iba blood transfuse sila. Umabot kayo ng 20. Anak ko, grabe talaga. Mahal talaga.
Mahal kasi bayad sa dugo. Wala din. Pag wala na, wala din. Sayang lang. Parang naano siya sir eh. Parang na-depress siya. Tapos nakakapainom din ng gamot. Nako. Tinamaan natay niya. Baka po siguro. Ang dami. Ang dami sigurong gamot, no? Ang dami po. Umaga tanghali gabi. Ay, nako. Na-over siya. Malalakas pa siguro yung gamot. Kumakain naman yung nakaraan. Kasi 1 week na lang matatapos na yung gamot niya. Gamot niya. Sayang. Hindi niya kinaya. May nahanap ako noon eh, yung ano, yung pamilya na nag-a-adapt ng mga aso, may breed na aso. Pag wala nang pangbayad sa medication sila. Yung tagal naman kasi niyang sumagot kasi yung mama niya nasa abroad pa kasi. Eh, saktong nagkasakit din ata doon. Pero kung hindi nagkasakit yung mama niya, kinuha niya kagad yun. Sila pa yung pupunta dito. Ayan, gumastos din ako. Naka-box. Opo. Mama din sa receiver ko. Pauna kasi. Sayang. Daming kuto. Sayang yung gold GR niya. Babae pa naman. Eh, sayang. Hindi niya napanak. Once lang po yung mga Sayang po. Tanawan mo na isa. Alright guys, tapos na. Finishing na lang. Saludoin natin. Kuto ulit. Check mo nga ako kung maglabas ka ng isa. Tanggal ka ng isa. Patay na. May 5 kasi. Mas effect ang gamot pag mas matagal. So 5 minutes. Yan guys, patay na daw yung mga kuto.
Sabon lang yun ha. Wala pa kami nilalagay na ano, gamot. Po. Ma'am, ang gawin mo na lang ma'am, yung place nila, alam mo, bili ka ng ano, 7 na ano. Hindi po ba yun ano? Hindi. Kung alam nyo po yung dilution niya, okay naman. Pero pag natatakot po kayo, yung ano na lang, yung wash out na lang, yung shampoo ng aso. Pero medyo mas mahal yun pero hanggang dilution nyo lang nun ma'am, para gusto nyo mamatay agad, mas matapang. One sachet is to 500 ml lang. Yun ang i-spray nyo sa buong paligid. Kasi yun, safe din yun talaga yun. Yung 7 kasi, nire-recommenda din. Kaso nga lang, pero medyo ano yun, nakakatakot. Saka mabaho. Pero ginagamit din ng ibang breeder yun. Pero sa akin, takot ako doon. Yung ano na lang, wash out na lang, tapangan nyo na lang. 5 instead of 1 liter per ano, 500 lang para mas makapit. Sir, di ba yung ganito lang? Yung malit lang. Minsan, dinadirect ko pa nga sa kanila yun. Dito na siya dinadirect eh. Mas maganda, mas matapang. Namamatay ma'am, no? Opo. Naglalagas na sila. Naglalagas. Kaso nga lang, pag nalagyan mo yung bibig, ano din, medyo nahihilo din sila, pero hindi naman po sila, ano, mamatay. Huwag lang madalas kasi nakaka-dry ng skin yun eh. Lalo na yung walang conditioner. Ang kunin nyo na lang yung feather shine kasi may conditioner. Opo. Para hindi mag-dry yung balat. Ano. Mas effective sa kanila yung one. Wash out kasi, yun po. Mas matapang kasi yung wash out mo. Pwede siya sa ano. Yung isa yung vector ang gamit. So, kaya pa palang isa. Yung kulay green po. Mas mabango ko kasi yan ma'am. Saka mas maganda, mas effective yan. Isa doon sa isa. Effective din naman yung isa. Pero mas maganda yan. Mas mabango. Mas mabango, mas matapang. Kasi mas ano eh. Ang nakakadry ng ano nila. Opo. Ng fur. Opo. Kaya minsan, sinashampoo ko pa siya ng ano. Tama ma'am, shampoo nyo pa rin. Kung may shampoo kayo. Dami. Namimitas tayo ng kuto guys. Kasi pag sinampoo ng labas, parang di sila kumakapit. Opo. Mas kumakapit pa yung kuto. Parang nagtatawag pa ng kuto. Yan, mas maganda yung gamot. Mahal ma'am na. St. Fruits. Hindi na ako. 1 ml lang nun. Ay 1,000 ml lang. 300 lang. Ano, may kasama siyang conditioner package. Alright, dalawang pa na lang. Paliguan man silang dalawa? Ha? Palawa mo? Sige, patuyuin at mamaya papatakan natin. Mas visible sa'yo. Yun, kasi susi. Puti siya. Kahit ito ma'am, visible din sa kanya. Ang dami. Pero ang pinakamadami dyan na malalaki si ano, yung black. Kasi hindi makita. Dami, lalaki. Siguro nasa 30, 20 yung nakuha ko sa kanya. Dami. Iba pa yung mga naduro. Kaya itong fur ma'am na ano, nandito, sunugin nyo kaagad. Kung hindi nyo masunog, tapon nyo sa ano, malayo. Pero mas maganda, sunugin na lang po. Kasi kung tinapon nyo sa malayo, kawawa naman yung malapit doon. Opo, kawawa din sila. Lilipat yan, maghahanap ng pipestin nila. Mas maganda, sunugin na para ano, hindi na sila makaperwisyo. Ang bango ng sabon. Susunod ka na rin, Beng. Isang paa na lang, ha? Yan, tanggalin mo nga tayo. Puto, lagay mo doon. Lalaki.
Na-stress to ma'am dahil sa kuto. Kaya hindi, Napansin ko nung kaya hindi nagbuntis. Isa din yun sa dahilan ma'am kung hindi nagtutuloy. Kasi kamot sila ng kamot, na-stress sila. Hindi nagtutuloy yung ano. papanlag na babae, bakit? Pero sayang mo nabuo sana to, nabuo yung suso niya ng konti eh. Nalusaw na siguro, stress eh. Ano iyo, Hindi po siya hindi nag-ano eh. matagal na po. Ilang taon na ako to? Dalawa po. Ay, ito yung tuta pa lang noon. Opo. Ang ginugupitan namin yung dalawa. Malaki ka na pala, baby. Ay, ito pala yung puppy cut ko noon. Ngayon lang pala siya makakalbo. Kalbo ka tuloy. Dami mo ko to, baby. Malapit na, baby. Umilain. Umilain, baby. Huwag ka matakot, di kita susugatan. May isang sugat, wala kang makukuha sa akin. Sugat lang ng kuto, makukuha mo sa akin. Siyempre, tatanggalin ko yung kuto. Kakangawi. Alright, tapos na. No mahilain na. Mahilain pa rin din matanggal yung kutot. Patay na lang mamaya. No, baby. Malapit na. Malapit na. No, Ito na lang, dito na lang. Dito na lang, sa ilalim na lang. Please. Ito na. No. No, baby. No, Bakit ayaw mo dito? Sugat pa nila? Hindi naman kita nasusugat dito. Malikot ka. Ako lang nagugupit sa'yo. Bakit ayaw mo dito sa kanan? Dito lang naman sa isang paa niya, ma'am. Ayaw niya. Bakit? Nagkapilay ba to dito nun? Baka yung na-shoot ko dun sa sa kulungan nila. Ay, kaya pala. Ganun. Yung ating ewan ko, siya lang yung nagsushoot yung paa. Nagkakatrauma po kasi ng aso pag ano. Kaya minsan ayaw na lang pagalaw. Naaalala nila yung nangyari sa kanila. Hindi po kita pipilayan, ha? Ba't mo kasi sinushoot yung paa mo? Yung dalawa hindi naman. Anong ginagawa mo, ha? Takot ka? Huwag ka matakot dito, ha? Hindi kayo mapipilayan, ha? Gentle lang tayo. Ayan. Saan na lang? Dito na lang. Huwag matakot, ding. Masakit. Masakit. Dilaan mo na lang ako. Ito na lang sa ipads mo. Ipads na lang. Ilalim ng pads na lang. Matapos na. Tingin. Dami mong kuto, girl. Alright. Tapos na. Napaliguan ka na ni Coco. Makati yung nila, buhok mo. Lalo na pag ganito na, yung pakalbo. Tumidikit sa damit ko, makati. Ang galing. Ay, malalo na chow-chow. Pag chow-chow, saka husky, hindi nila makuha yung price ko. Huwag na, hindi ako. Makati sa ilong niya. Saka makati sa damit. Sisirain niya yung damit. Kaya mag-alaga kayo ng chow-chow, guys. Iyakin nyo lang, may pambayad kayo sa groom. Mahal po ang groom ng chow-chow. Sayang yung mga chow-chow ng pinsan ng asawa ko. Nangyari, ma'am? Matay lang siya. Namatay? Heat stroke? Hindi nila naalagaan. Oo. Nasa dasaan pa. Ay, nako. Sayang naman. At atras, nandun pala sa Mas mahirap kasing alagaan yan, i-maintain yan mo. Isa sa sitso. matapang. Tapang. Pwede sa bata yun eh. So, ang gusto nila kasi cute. Tapos hindi nila alam, yun ang isa sa mga pinakamatapang na aso.
Karamihan ng kagat ko ma'am, chow chow. Kaya hindi na ako masyadong tumatanggap, lalo na pag tinatawaran nila, huwag na lang. Natawaran pa. Opo, yung nakagat ako 2 beses, di naman ako binigyan kahit piso. Ano? Grabe naman. Opo, Dapat, ano yun, kaya nga po eh. Kaya ano, magano, sinabi nilang chow chow at hindi nila nakuha yung price ko, huwag na lang. Eh, hindi ko naman alam kung may ano may anti-rabies yung aso nila. Okay, sana kung pakitaan nila ako ng totoo, updated talaga yung vaccine nila. Hindi naman nila may pakita. Kaya at least itong mga to ay alam mo ng ano, nandito lang malinis. Saka hindi matapang. Yun. Kahit na magugulo, hindi matapang. Yung iba, napakahirap gupitan. Matapang na nga, magugulo pa. Unlimited kagat. Yung iba nga ma'am, ano, matapang na nga, malilikot pa. Pag hinawakan mo ng maigpit yung aso nila, nagagalit sila. Opo, parang alam mo yung parang kinokonsinti nila yung aso nila. Mas lalong ano. Yung aso pag binibi mo to, wala eh. Mas lalong tumatapang sila. Kaya wag silang magka-chow-chow. Ay nako. Yung isang Dami nako. lima yata yung chow-chow nila, tapos Namatay lahat. namatay sila. Pati yung isang husky nila, namatay. Siguro napapabayaan nila. Opo. Kasi may ano sila eh, may pwesto sila sa palengke. Winter dog pa naman yung mga yon. Kailangan malamig. Nagpagawa pati ng kulungan, hindi man lang Nako. Mamamatay talaga sila. Lalo na kung mainit yung place nila. Diyos ko. Winter dog yung mga yun eh. Chow-chow sa ano. Husky, kailangan nila talaga na malamig. Ewan ko kung buhay na yung Great Dane nila. Nako, isa pa yun. May Great Dane din sila eh. Ang Great Dane naman, mabubuhay din yun sa init. Pero, pag napabayaan mo din sa ano, sa timbang nila, doon Hindi sila. pinapayat po. Ewan ko, sabay lang yata nila kakainin. Kanin pa. Yun ang May mahirap. agree naman sila. O bakit eh, payat eh. Baka hindi na updated yung deworm niya. Kahit Kasi anong... sa mga technician lang yata nila ipinapayat. Technician lang. Wala akong technician lang. Yung magagaling lang ng mga yun sa ano, sa mga baboy, baka. Bali ang pusa ma'am kasi hindi naman sakitin. Kaya gusto ko ang pusa eh. Pero wag kang magpusa pag mabalahibo, then ay nako, saka hindi rin nila sikasuhin yung ano, alagaan yung fur. Wala, mamamatay din. Yan, clean up na po ng mukha. Tapos na to. Para perfect. Pulido po ang gawa natin guys. Dapat laging pulido. Hindi tayo makakita ng kahit na nakakausling balahibo. Tulad ng ibang groomer, gusto ko makagupit lang. Kitang-kita na nga na may mga nakausli-usli pa. Yan, dapat linisin mabuti. Tayo kasi guys, ano, ayaw ko po yung ano, basta ginupitan lang. Gusto ko, kung pwede nga lang umabot sa perfect, is maganda. Mahirap naman pag perfect. Basta importante mapulido. Balik-balikan lang guys. Pag wala na makuha yung razor, perfect na yan. Alam, maganda yung tubo. Magandang tignan yung aso. Kalbo na nga eh. Pinalbo mo na nga. Di ba maayos kupit mo? Nako. Yan, pulido na to. Patingin yung gums mo. Parang butla ng tenga mo. Parang namumutla nga sila. Parang namumutla siya ma'am. May Bilan mo sila ng ano ma'am, iron. po, anong pati iron doon?
Yorn saka malunggay. Haluan mo na malunggay yung ano nila mga pagkain nila. Picky eater ba sila? Alright. Di ba? Malinis yan guys. Wala yan. Nakausli. Almost perfect. May kuto nga lang. Bye-bye. Hi. Ganda na siya. Ganda na girl. Kapaligaw mo na to. Alright. Tapos na pa tayo dito. Yun na sa mga gusto magpa-groom yan ha. PM lang kayo guys. Comment down below. Sa comment box. Alright. Salamat.